Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Filiskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan ang pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Filiskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. So for this semester, we will be studying about readings in Philippine history. And to start with, we will have chapter 1, introduction to history, definition, issues, sources, and methodology. So what is our learning objects for today, for this chapter? First of all, our first goal is to understand the meaning of history as an academic discipline and to be familiar with the underlying philosophy and methodology of the discipline. So, hangad natin na maintindihan ang kahulugan ng kasaysayan bilang parte ng pag-aaral at maging pamilyar tayo, makilala natin yung mga philosophy, mga kaisipan at mga metodolohiya, mga pamamaraan ng pag-aaral na ito. So, second learning objective is to apply the knowledge in historical methodology and philosophy in assessing and analyzing existing historical narratives. So, isa sa mga layunin din natin ay paano ba natin magagamit ang kaalaman na ito sa mga pag-alam ng kasaysayan at pag-aanalisa, pag-aaral ng mga meron tayo, mga ebidensya, mga katibayan na yung mga nangyari sa kasaysayan ay totoo nga ba o hindi. Ikatlong layunin natin sa ating pag-aaral ngayon is to examine and assess critically the value of historical evidences and sources. So, titimbangin natin yung halaga, value ng mga katunayan na ito, ng mga ebidensya na ito o mga pinanggagalingan ng ebidensya. Kung totoo nga ba o masasabi nating pawang hindi totoo ang mga sources or evidences na ito. And then to appreciate the importance of history in the social and national life of the Philippines. Pagbibigay ng halaga, pagkilala sa kahalagahan ng kasaysayan sa pamumuhay natin bilang mga Pilipino at sa bansa natin. So, magsimula na tayo sa ating pag-aaral. So, this chapter introduces history as a discipline and as a narrative. Okay? Pinapakilala natin na ang kasaysayan ay isang disiplina at isang mahabang kwento. Okay? Hindi lamang siya mga narinig lang natin ng mga kwento, kung hindi ito ay ang kasaysayan natin bilang mga Pilipino at bilang isang bansa ay isang totoo at mahabang kwento. This chapter also discusses several issues in history that consequently opens up for the theoretical aspects of discipline. Pag-uusapan din natin dito yung mga issue sa kasaysayan na nagbigay daan sa mga iba't ibang pang pag-aaral, aspeto ng disiplina na ito na tinatawag nating kasaysayan. So ultimately, this chapter also tackles the task of the historian as the arbiter of facts and evidences in making his interpretation and forming historical narrative. So titingnan din natin yung pagkatao nung mananalaysay bilang tagapamagitan. Kung totoo nga ba yung mga facts, yung mga ebidensya, mga katibayan, upang
masabi natin na ang mga kwento na ito ay totoo, na talagang nangyari sa ating kasaysayan. Definition and subject matter. So, history has always been known as the study of the past. Ang kasaysayan ay ang pag-aaral ng nakaraan. Merong importansya dun sa kataga na yun. Ano? Dahil mahirap nating i-predict, mahirap nating malaman kung ano ang nangyayari sa atin sa kasalukuyan at sa kinabukasan mahirap ihulaan yun. Pero yung nakaraan bilang kasaysayan, pwede nating pag-aralan ito para malaman natin ang totoong nangyari noong mga unang panahon ng ating bansa, ng ating mga mamamayan. That's why history has always been known as the study of the past. Yung mga estudyante ng general education, medyo kinatatakutan ang subject na ito, ang kasaysayan, dahil nangangailangan ito ng pagkakabisado, pag-memorize ng mga dates, mga petsa, mga lugar, mga pangalan, at mga pangyayari nung mga sinaunang panahon. It is a low appreciation of the discipline. It may be rooted from the shallow understanding of history's relevance to their lives and to their respective context. Hindi na masyadong na-appreciate ang pag-aaral ng kasaysayan, lalo na sa panahon natin ngayon, kasi halimbawa ikaw ay isang nagtitinda ng fishball. Ang unang itatanong mo sa sarili mo, kung mag-aaral ako ng kasaysayan, makakatulong ba sa akin ito para umangat ako sa buhay? Kaya hindi na masyadong na-appreciate ang discipline na ito, ang pag-aaral ng kasaysayan sa panahon natin. History was derived from the Greek word historia, which means knowledge acquired through inquiry or investigation. Okay, nakuha natin yung salitang kasaysayan sa salitang Griego na historia, na ang kahulugan ay kaalaman na nakuha sa pamagitan ng pag-alam o investigation. History as a discipline existed for around 2,400 years. So, mahigit 2,000 taon na ang nakakaraan since unang mag-aral ng kasaysayan ang tao, at ito ay kasintanda ng matematika at filosofiya. So we could say that history is as important as mathematics and philosophy. So this term was then adapted to classical Latin, where it acquired a new definition. Historia became known as the account of the past of a person or of a group of people through written documents and historical evidences. So, yung palang historia, yung palang kasaysayan, ito ay nag-focus na doon sa tinatawag nating nakaraan ng isang tao o grupo ng mga tao sa magitan ng mga naisulat na mga dokumento at mga katibayan pang kasaysayan. So that meaning stuck until the early parts of the 20th century. History became an important academic discipline. So ang kasaysayan naging part na ng pag-aaral sa eskwelahan ng mga scholars. It became an important academic discipline. It became the historian's duty to write about the lives of important individuals like monarchs, heroes, saints, and nobilities. Kasi mahalaga na malaman natin ang nangyari o yung mga klase ng pamumuhay, mga episodes sa buhay ng mga mahalagang tao nung nakaraan. But as any other academic disciplines, history progressed and opened up to the possibility of valid historical sources, which were not limited to written documents like government records, chroniclers' accounts, or personal letters. So yung pag-aaral pala ng kasaysayan, nagkaroon na rin ng nagbigay din ito ng importansya dun sa mga kagaya ng mga government records o yung mga nasabi ng mga taong nandoon mismo sa pangyayaring yun, o mga liham, pang personal. So hindi na limitado, hindi na limited lang dun sa mga written documents ng mga sikat na tao. Kung hindi kahit yung mga malilit na bagay kagaya ng mga personal letters, yung mga sabi-sabi. Okay, ginawa din itong
mga valid historical sources. History thus became more inclusive and started collaborating with other disciplines as its auxiliary disciplines. So, naging kaakibat din ito ng ibang mga kaalaman. Okay? Ang kagaya ng siyensya, agham, kagaya ng matematika, naging kaakibat din ito ng kasaysayan. So, questions and issues in history. Kasi nasabi natin kanina na ang kasaysayan ay ang pag-aaral ng nakaraan. Pero ang unang itatanong natin, ano nga ba ang nakaraan? What happened in the past? So indeed, history as a discipline has already turned into a complex and dynamic inquiry. Okay, ibig sabihin, hindi pala biro, hindi pala simple lamang ang pag-aaral ng nakaraan, pag-alam sa kasaysayan, yung totoong nangyari. Totoo nga ba talaga na nung barilin si Rizal, humarap siya? Sino ang magpapatunay nito? Kagaya ng tatlong pari, yung tinatawag nating Gombursa. Totoo bang nangyari ito? Kailangan magbigay tayo ng mga katibayan na ang mga bagay nito ay totoong nangyari. In simple terms, okay, pag sinabi nating historiography, historiography is the history of history. Kasi ang dami nating mga tanong. What is history? Why study history? And history for whom? Para kanino? These questions can be answered by historiography. So in simple terms, historiography is the history of history. Kasaysayan ng kasaysayan. Bakit nga ba nagkaroon ng kasaysayan? History and historiography should not be confused with each other. Magkaiba tong dalawang ito. Kasaysayan at saka historiografiya. Magkaiba yung dalawang yan. Sa papaanong paraan? So pag sinabi nating history, history's object of study is the past. The events that happened in the past and the causes of such events. Okay? So ang paksain ng pag-aaral ng kasaysayan ay yung nakaraan ng mga nangyari sa nakaraan at bakit nangyari ito. Yan ang mga usual tinatanong natin nakaraan, yung mga nangyari sa nakaraan at bakit nangyari ito. Okay? Yun naman historiografiya, its object of study on the other hand is history itself. Okay, paano ba nagkaroon ng pagbabago sa pag-aaral ng kasaysayan? Dati, puro salita lang ng mga importanteng tao o mga dokumento lamang. Walang dokumento, walang kasaysayan. Pero, nagkaroon ng pagbabago kasi. So, ito ang inaalam ng historiografiya. How was a certain historical text written? Who wrote it? What was the context of its publication? What particular historical method was employed? What were the sources used? So, yan ang pinagkaiba ng kasaysayan at ng historiografiya. So, history has played various roles in the past. States use history to unite a nation. Okay? Tayo bilang mga mamamayan ng Pilipinas, napagkakaisa tayo dahil sa ating kasaysayan. Napapagtibay yung identity natin bilang mga Pilipino dahil nalalaman natin ang ating kasaysayan. Bilang mga Pilipino, tayo ay inalipusta in the past ng mga ibang lahi. Pero dahil sa ang Pilipino ay matyaga, matapang, at marunong sa buhay, marunong umangat, unti-unting umangat ang Pilipinas, unti-unting umangat ang mga Pilipino sa identity natin ngayon. States use history to unite a nation. It can be used as a tool to legitimize regimes and forge a sense of collective identity through collective memory. Ano ba yung mga yon? Pag meron tayong mga national event, syempre, yung mga collective memory na nagpapatunay na mga Pilipino tayo, kagaya ng Barot Saya. Yan yung mga collective memory, yan yung nagpapatibay sa ating identity bilang mga Pilipino.
Lessons from the past can be used to make sense of the present. Kung alam natin ang nakaraan, lalo na yung mga pagkakamali ng mga kapwa natin Pilipino sa nakaraan, at hindi na natin ulitin ito, maitatama natin kung ano yung nangyayari. Magpapaganda natin kung ano ang nangyayari sa kasalukuyan. As a narrative, any history that has been taught and written is always intended for a certain group of audience. So bilang kwento, ang kasaysayan, anumang kasaysayan na naituturo at naisusulat ay laging meron tong pinagtutuunan. It is always intended for a certain group of audience. One of the problems confronted by history is the accusation that the history is always written by victors. Isa daw sa mga problemang kinaharap ng kasaysayan ay yung inaakusahan, pinagbibintangan ng kasaysayan na ito ay laging sinusulat daw ng mga nagwawagi lamang. This connotes that the narrative of the past is always written from the bias of the powerful and the more dominant player. For instance, the history of the Second World War in the Philippines always depicts the United States as the hero and the Imperial Japanese Army as the oppressors. Pero sa totoo lang, Filipinos who collaborated with the Japanese were lumped in the category of traitors or collaborators. However, a more thorough historical investigation will reveal a more nuanced account of the history of that period instead of a simplified narrative as a story of hero versus villain. So, sabi dito, nung binigay ang kasaysayan ng World War II sa Pilipinas, laging pinapakita, pinipresent ang Estados Unidos bilang bayani. Okay? At ang mga Hapon bilang mga mananakop. Laging bayani daw ang mga mga lahing Estados Unidos. Pero that is not always the case kung talagang uungkatin natin ang nakaraan. But of course, tayo ay malaki pa rin ang utang na loob natin sa mga Amerikano na nag-liberate sa ating bansa. Meron tayong tinatawag na two philosophical schools of thought. Dalawang kaisipan. So una yung tinatawag nating positivism. Positivism is the school of thought that emerged between the 18th and 19th century. So this thought requires empirical and observable evidence before one can claim that a particular knowledge is true. So yung positivism, ang sinasabi niyan, kung walang dokumento, walang kasaysayan. No document, no history. Meron ba talagang tao na nabuhay? Ang pangalan niya ay Emilio Aguinaldo? Meron ba talagang taong ganon? Meron ba talagang taong nabuhay na ang pangalan niya ay Ramon Magsaysay? Ang sinasabi ng positivism, kailangan magpakita ka ng mga katibayan. Pakita ka ng ebidensya. Kung wala kang may papakitang ebidensya, maaaring hindi ito totoo. Positivist historians are expected to be objective and impartial, not just in their arguments, but also on their conduct of historical research. So that is what's good with positivism. Laging merong ebidensya. So, meron din tayong tinatawag na post-colonialism. Post-colonialism is a school of thought that emerged in the early 20th century when formerly colonized nations grappled with the idea of creating their identities and understanding their societies against the shadows of their colonial past. Post-colonial history looks at two things in writing history. First is to tell the history of their nation that will highlight their identity free from that of colonial discourse and knowledge. And second is to criticize the methods, effects, and idea of colonialism. So, ang ibig sabihin lang nitong post-colonialism, yung mga kasaysayan natin with other nations, kunwari yung panahon ng Amerikano, panahon ng Hapon, panahon ng mga Kastila, hindi ito binibigyan importansya na katulad ng
wala natin sa gapos ng colonialism na ito. Ibig sabihin nun, we only consider history after this, pagkatapos ng pananakop ng mga lahing ito. So yun ang ibig sabihin ng post-colonialism. Post-colonial history is therefore a reaction and an alternative to the colonial history that colonial powers created and taught to their subjects. So, pag titingnan natin yung dalawa, yung positivism at saka post-colonialism, meron din silang parehas na ipinupunto. The only problem is, sa positivism, evidences is not always the case. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan ng ebidensya. Ano? Dun sa post-colonialism naman, hindi rin natin madi-deny na meron din naman mga nagawang mabuti para sa atin. Yung mga mananakop na ito. Ano? The United States introduced us to democracy. Yung mga Hapon, pinakilala sa atin yung pagiging makabayan, nationalism. Yung mga Kastila, marami silang mga inintroduce sa atin. Lalong-lalo na yung relihiyon. So, meron silang pros and cons. Itong dalawang kaisipan na to, positivism and post-colonialism. History and the historian. If history is written with agenda or is heavily influenced by the historian, is it possible to come up with an absolute historical truth? So kung ang kasaysayan daw ay isinulat ng may mithiin o masidhing na-impluwensyahan ng isang mananalaysay, kilalang mananalaysay, posible ba na tayo ay dumating dun sa lubos na katotohanan? Pagka ba na-impluwensyahan ba tayo ng isang kasaysayan, mananalaysay ng isang historian? Talaga bang malalaman natin yung totoong nangyari? Is history an objective discipline? If it is not, is it still worthwhile to study history? Kung ang kasaysayan daw ba ay nagbibigay ng importansya sa atin, at kung ito ba ay hindi naman, importante pa rin ba? Okay pa rin ba na mag-aral ng kasaysayan? So, these questions have haunted historians for many generations. Ito yung laging tinatanong ng mga mananalaysay natin eh. Kasi hindi na masyadong sikat ang disiplina ito. Unang tanong kasi, yayaman ka ba sa pagiging historian? Indeed, an exact and accurate account of the past is impossible for the very simple reason that we cannot go back to the past. Mahirap natin talagang malaman yung buong katotohanan dahil napakahirap nga naman na bumalik sa nakaraan. At kung uungkatin natin talaga ang nakaraan, magastos. We cannot access the past directly as our subject matter. Historians only get to access representation of the past through historical sources and evidences. Therefore, it is the historian's job not just to seek historical evidences and facts, but also to interpret these facts. Yung mananalaysay daw, ang trabaho daw ng isang historian ay hindi lamang para maghanap ng mga ebidensya, kung hindi para ipaliwanag din ang mga ebidensyang ito. Because facts cannot speak for themselves. The historian is a person of his own, who is influenced by his own context, environment, ideology, education, and influences, among others. So pag sinabi nating historian o yung nag-aaral ng kasaysayan ay isang tao na na-impluwensyahan ng kanyang sariling konteksto bilang Pilipino, bilang mamamayan ng ating bansa, bilang Kapampangan, bilang Ilocano, bilang Tagalog, bilang Bisaya. Yan yung mga nag-iimpluwensya sa isang historian. Paano nga ba tayo naging Pilipino? Paano nga ba naisali sa ating wika yung mga salitang inchik, salitang banyaga? Yan ang mga sangkap na bumubuo sa pagkatao ng isang historian, ng isang mag-aaral ng kasaysayan. His subjectivity will inevitably influence the process of his historical research. The methodology that he will use,
the facts that he shall select and deem relevant, his interpretation, and even the form of his writings. Thus, in one way or another, history is always subjective. If that is so, can history still be considered as an academic and scientific inquiry? So, kung ang kasaysayan daw ay tungkol sa isang tao, tungkol sa isang lahi, tungkol sa isang grupo ng mga tao, makukonsider pa rin ba natin to na bilang academic and scientific inquiry? So, historical research requires rigor or rigor. Ay yung pagre-research, pag-aaral sa kasaysayan, nangangailangan ng iba yung lakas. Hindi ka magsasawa na alamin ang nakaraan. Yun ang ibig sabihin nito when we say historical research requires rigor. Despite the fact that historians cannot ascertain absolute objectivity, kasi hindi mo naman talaga malalaman lahat ng nangyari sa nakaraan eh. There are certain blind spots in history. But the study of history remains scientific because of the rigor of research and methodology that historians employ. So, historical methodology comprises certain techniques and rules that historians follow in order to properly utilize sources and historical evidences in writing history. Yung mga pamamaraan ng pag-aaral ng kasaysayan, ang mga bumubuo dito ay mga technique o mga kaalaman, mga pamamaraan at mga batas na sinusunod ng mga mananalaysay upang magamit ng tama itong mga sources, ang mga pinanggagalingan ng ebidensya nito para maisulat ang nakaraan. So, historical methodology comprises certain techniques. Merong mga tamang pamamaraan para masabi natin na ito ay talagang nangyari. So, for example, if a historian chooses to use an oral account, yung sabi-sabi lamang, hindi ito napatunayan sa mga kasulatan, kung hindi sabi-sabi lamang. Example, yung studying the ethnic history, yung kasaysayan ng mga Ifugao sa Cordillera nung panahon ng Amerikano. He needs to validate the claims of his informant through comparing and corroborating it with written sources. Kung yung mga sabi-sabi bang yun ay tumutugma ba sa mga written sources. Pag ito ay tumutugma, maaring totoo ito. Pwedeng ma-validate bilang mga ebidensya itong mga sabi-sabi lamang na to. Mga kwento ng mga matatanda, kwento ng mga taong nandoon sa mismong pangyayaring yun. Okay? Therefore, while bias is inevitable, the historian can balance this out by relying to evidences that back up his claim. In this sense, the historian need not let his bias blind his judgment, and such bias is only acceptable if he maintains his rigor as a researcher. So, napakahalaga na sa isang historian na talagang pag-ibayuhin niya yung kanyang lakas. Hindi siya magsawa at lagi siyang motivated in knowing the absolute truth, knowing the truth in history. The Analysis School of History is a school of history born in France that challenged the canons of history. This school of thought did away with the common historical subjects that were almost always related to the conduct of states and monarchs. So yung Analysis School of History, ito ay isang klase ng history school na nagsasabing hindi lamang puro mga maharlika ang kailangan marinig. Hindi lang puro mga monarchs o yung mga importanteng tao ang kailangan lang marinig when it comes to history. Itong mga analysis scholars, they are more concerned with social history and studied longer historical periods. So pag sinabi nating social history, kahit ang mga mabababang tao, kahit ang mga common people, yung common tao na tinatawag, they are concerned with social history. So analysis scholars like Lucien Febvre, Mark Bloch,
Ferdinand Brodel, and Jacques Le Goff studied other subjects in a historical manner. So, pag sinabi nating annales scholars, they studied the history of peasantry, the history of medicine, or even the history of environment. So, more on mga mabababang tao, more on common people, hindi puro mga maharlika lamang ang kanilang mga pinag-aralan. The history from below was pioneered by the same scholars. They advocated that the people and classes who were not reflected in the history of the society in the grand manner be provided with space in the records of mankind. So, importante din pala tayong mga simpleng mamamayan. Tayo ay bumubuo din ng kasaysayan ng Pilipinas. Now that we have defined what is history, na kilala na rin natin kung sino ang mananalaysay, the historian, at ang kung ano yung mga kanyang ginagawa, let's go to historical sources. So with the past as history subject matter, the historian's most important research tools are historical sources. So ito yung pinaka gamit ng isang historian. Pinaka-importante sa kanya yung mga historical sources. Okay, mga pinanggagalingan na kanyang pag-aaral. Pinagmumulan ng mga ebidensya sa kanyang pag-aaral ng kasaysayan. In general, historical sources can be classified between primary and secondary sources. So historical sources may dalawang classification. The primary and secondary sources. Primary sources are those sources produced at the same time as the event, period, or subject being studied. Yung mga ebidensya ng history na yun ay for example, if a historian wishes to study the Commonwealth Constitution of 1935, syempre ang kanyang pinaka-primary na source ay yung mismong document, the minutes of the convention. Syempre yung mga dyaryo nung panahon na yun, yung records of the convention, at kahit yung mga larawan na nagpapatunay na nagkaroon ng Commonwealth Constitution Convention noong 1935. So kasama din dyan yung mga eyewitness accounts, yung mga nakakita sa mismong pangyayari na yon. So ayun ay mga kinukonsider nating mga primary sources. So the same goes with other subjects of historical studies. Ano pa yung mga example ng primary sources? Archival documents, artifacts, memorabilia, letters, census, and government records. Kumbaga, yung mga memorabilia dun sa mismong pangyayari na yon. Yung t-shirt o yung damit na isinuot mismo nung tagapanguna, even the car that he used, even the pen na ginamit niya. Kasama yan dun sa mga examples of primary sources. Meron din tayong tinatawag na secondary sources. On the other hand, secondary sources are those sources which were produced by an author who used primary sources to produce the material. So, sa madaling salita, pag sinabi nating secondary sources, ito yung mga historical sources, yung mga nag-aaral din ng isang subject in history. Example, on the subject of the Philippine Revolution of 1896, pakatagal na nun, students can read Teodoro Agoncillo's Revolt of the Masses, the story of Bonifacio and the Katipunan, published originally in 1956. Kasi mas malapit siya dun sa, kumbaga, nandun siya sa panahon na yun, in 1956. Kasi 2020 tayo ngayon, hindi na natin talaga alam kung anong nangyari noong 1896. Pero siya, si Mr. Ginoong Teodoro Agoncillo, mas nalalaman niya ang nangyari dun sa Revolt of the Masses. Okay? The story of Bonifacio and the Katipunan.
The Philippine Revolution happened in the last years of the 19th century, while Agoncillo published his work in 1956, which makes the revolt of the masses a secondary source. Okay? Nung sinulat daw kasi ni Agoncillo ang aklat na ito, gumamit siya ng mga primary source, katulad ng dokumento ng mga kasulatan ng mga katipunan, mga interview with the veterans of the revolution, and correspondence between and among katipuneros. So, dahil 1956 yun, so nagkaroon din siya ng pagkakataon na makasulatan yung mga tinatawag nating mga katipunero. However, a student should not be confused about what counts as a primary or a secondary source. So mahalaga pala na kailangan malaman natin kung ano ang pangunahing pinagmumulan ng ebidensya o ikalawang pinagmumulan ng ebidensya. Okay? As mentioned above, the classification of sources between primary and secondary depends not on the period when the source was produced or the type of the source, but on the subject of the historical research. Kailangan huwag tayong lumalayo dun sa paksa. For example, a textbook is usually classified as a secondary source, a tertiary source even. However, this classification is usual but not automatic. If a historian chooses to write the history of education in 1980s, he can utilize textbooks used in that period as a primary source. If a historian wishes to study the historiography of the Filipino-American War, for example, he can use works of different authors on the topic as his primary source as well. Both primary and secondary sources are useful in writing and learning history. So mahalaga pala itong mga to, yung pangunahing pinagmumulan at yung ikalawang pinagmumulan ng mga ebidensya na napakahalaga pala nito sa pagsusulat at pag-alam ng kasaysayan. So the historian should be able to conduct an external and internal criticism of the source, especially primary source, which can age in centuries. So meron tayong tinatawag na external and internal criticism. Pag sinabi natin external criticism, it is the practice of verifying the authenticity of evidence by examining its physical characteristics, consistency with the historical characteristic of the time when it was produced, and the materials used for the evidence. So yung mismong ebidensya ang tinitingnan. Halimbawa, kung ito ay kasulatan na nangyari noong 1896, yung bang ebidensya nyo, yung bang papel, lumang papel ba ang ginamit o bagong papel lang? Siyempre, dahil 1896 yun, dapat luma na yung ebidensya na yun, luma na yung papel na ginamit. Yun yung tinutukoy ng external criticism. Meron naman, yung tinatawag nating internal criticism, on the other hand, is the examination of the truthfulness of the evidence. Kung ano naman ang nakasulat, kunwari, yung dokumento noong 1896, titingnan naman kung ano ang nakasulat doon sa mismong papel na yun. Kung tunay nga ba. Ano? It looks at the content of the source and examines the circumstance of its production. So, yun yung pinagkaiba nun. Pag sinabi mong external criticism, gaano ka katotoo yung bang ebidensya? Talaga bang galing yun sa mismong pangyayari? O ito ay nireplika lamang? Yung naman internal criticism, yung inaalam kung ano yung, kung totoo nga ba yung nakasulat dun sa mismong ebidensya. So, sabi doon, internal criticism looks at the truthfulness and factuality of the evidence by looking at the author of the source, its context, the agenda behind its creation, the knowledge which informed it, and its intended purpose, among others. So, one of the most scandalous cases of deception in Philippine history is the hoax code of Kalanchaw. Natatandaan ko to nung bata ako. Laging sinasabi sa amin to, mga teacher namin, yung Kodigo ni Kalanchaw. Kodigo ni Kalanchaw. The document was sold to the National Library and was regarded as an important pre-colonial document until 1968. Kasi sabi doon, the code was a set of rules contained in an epic maragtas, which was allegedly written by a certain Datu Kalanchaw. An American historian, William Henry Scott, debunked the authenticity of the code due to anachronism and lack of evidence to prove that the code existed in the pre-colonial Philippine history. Sa madaling salita,
hindi pala totoo yung Kodigo ni Kalanchaw. Meron pang isa. Ferdinand Marcos also claimed that he was a decorated World War II soldier. Meron daw siyang pinamunuan ng mga gerilya nung araw. Ang pangalan nila ang Maharlika. Pero hindi pala totoo ito. Kasi tiningnan ng mga historians yung war records ng Estados Unidos at wala silang nakitang pangalan by the name of Ferdinand Marcos. So hindi pala totoo yung kiniklaim ng ating nasirang presidente, ano? So the task of the historian is to look at the available historical sources and select the most relevant and meaningful for history and for the subject matter that he is studying. So hindi mo lang pala aalamin yung kasaysayan, yung nakaraan, at magkakaroon ka ng mga historical evidence, historical sources. Pipiliin mo rin pala kung ano yung mga mahalaga lamang. Hindi na mahalaga kung anong kulay ba ang damit, siguro mga ganon, o yung ballpen na ginamit. Kailangan pipiliin mo rin yung tamang ebidensya, yung mga relevant lamang. History, like other academic discipline, has come a long way but still has a lot of remaining tasks to do. It does not claim to render absolute and exact judgment because as long as questions are continuously asked and as long as time unfolds, the story of history can never be complete. Abang nabubuhay ang historian, hindi matatapos ang pag-aaral ng history. Philippine historiography underwent several changes since the pre-colonial period until the present. Ancient Filipinos narrated their story through communal songs and epics that they passed orally from a generation to another. So nag-iiba sa paglipas ng panahon, nag-iiba yung pamamaraan ng mga Pilipino sa pagsalaysay ng kasaysayan. Dati, may mga maririnig kang kwento na si Lola, magkwento ng ganito. Pero sa panahon natin ngayon, kuminsan sa awitin na natin naririnig. Maalala mo yung mga awit ni Yoyoy Villamin, yung The Philippine History. Nagbabago ang pamamaraan ng pagsasalaysay ng kasaysayan. So, yun ang sinasabi dito when the Philippine historiography underwent several changes. So, sa panahon ng Hapon, their chroniclers started recording their observations through written accounts. Okay. Sa ngayon naman, itong si Filipino historian Zeus Salazar introduced the new guiding philosophy for writing and teaching history. Pantayong pananaw for us, from us perspective, sabi niya. This perspective highlights the importance of facilitating an internal conversation and discourse among Filipinos about our own history using the language that is understood by everyone. So that wraps up chapter 1 of our subject, Introduction to History, Definition, Issues, Sources, and Methodology. So sa susunod na linggo, pag-aaralan natin yung chapter 2, Context and Contextual Analysis of Selected Primary Sources and in Philippine History. I hope and pray marami kayong natutunan sa lesson natin. Sinisikap ko talagang itagalog yung lesson natin dahil nag-aaral tayo ng readings in Philippine History tapos hindi natin itatagalog. So, balid man ako magtagalog, students, pagpasensyahan nyo na ako, pero sisikapin ko talagang maibigay din sa Tagalog yung ating pinag-aaralan para mas maintindihan natin. So, maraming salamat and God bless. Hello students, my name is Mr. Rusty Espinosa. And for this semester, I will be your instructor for the subject of readings in Philippine history. Before we begin our presentation, our lesson for today, I would like to introduce myself. Again, my complete name is Rusty Guevara Espinosa, and I am also a graduate of Tarlac Christian College with a bachelor's degree in accountancy. But I also hold a bachelor's degree and master's degree in theology. So I am a Baptist pastor by calling. But I am also a licensed professional teacher. I also passed the Philippine Civil Service Examination professional level. And I am also an accomplished financial advisor of Manulife
Philippines. So for this semester, we will be studying about readings in Philippine history. And to start with, we will have chapter 1, introduction to history, definition, issues, sources, and methodology. So what is our learning objects for today, for this chapter? First of all, our first goal is to understand the meaning of history as an academic discipline and to be familiar with the underlying philosophy and methodology of the discipline. So, hangad natin na maintindihan ang kahulugan ng kasaysayan bilang parte ng pag-aaral at maging pamilyar tayo, makilala natin yung mga philosophy, mga kaisipan at mga metodolohiya, mga pamamaraan ng pag-aaral na ito. So, second learning objective is to apply the knowledge in historical methodology and philosophy in assessing and analyzing existing historical narratives. So, isa sa mga layunin din natin ay paano ba natin magagamit ang kaalaman na ito sa mga pag-alam ng kasaysayan at pag-aanalisa, pag-aaral ng mga meron tayo, mga ebidensya, mga katibayan na yung mga nangyari sa kasaysayan ay totoo nga ba o hindi. Ikatlong layunin natin sa ating pag-aaral ngayon is to examine and assess critically the value of historical evidences and sources. So, titimbangin natin yung halaga, value ng mga katunayan na ito, ng mga ebidensya na ito o mga pinanggagalingan ng ebidensya. Kung totoo nga ba o masasabi nating pawang hindi totoo ang mga sources or evidences na ito. And then to appreciate the importance of history in the social and national life of the Philippines. Pagbibigay ng halaga, pagkilala sa kahalagahan ng kasaysayan sa pamumuhay natin bilang mga Pilipino at sa bansa natin. So, magsimula na tayo sa ating pag-aaral. So, this chapter introduces history as a discipline and as a narrative. Okay? Pinapakilala natin na ang kasaysayan ay isang disiplina at isang mahabang kwento. Okay? Hindi lamang siya mga narinig lang natin ng mga kwento, kung hindi ito ay ang kasaysayan natin bilang mga Pilipino at bilang isang bansa ay isang totoo at mahabang kwento. This chapter also discusses several issues in history that consequently opens up for the theoretical aspects of discipline. Pag-uusapan din natin dito yung mga issue sa kasaysayan na nagbigay daan sa mga iba't ibang pang pag-aaral, aspeto ng disiplina na ito na tinatawag nating kasaysayan. So ultimately, this chapter also tackles the task of the historian as the arbiter of facts and evidences in making his interpretation and forming historical narrative. So titingnan din natin yung pagkatao nung mananalaysay bilang tagapamagitan. Kung totoo nga ba yung mga facts, yung mga ebidensya, mga katibayan, upang masabi natin na ang mga kwento na ito ay totoo, na talagang nangyari sa ating kasaysayan. Definition and subject matter. So history has always been known as the study of the past. Ang kasaysayan ay ang pag-aaral ng nakaraan. Merong importansya dun sa kataga na yun. Dahil mahirap nating i-predict, mahirap nating malaman kung ano ang nangyayari sa atin sa kasalukuyan at sa kinabukasan, mahirap ihulaan yun. Pero yung nakaraan bilang kasaysayan, pwede nating pag-aralan ito para malaman natin ang totoong nangyari nung
mga unang panahon ng ating bansa, ng ating mga mamamayan. Uh, that's why history has always been known as the study of the past. Yung mga estudyante ng general education, medyo kinatatakutan ang subject na ito, ang kasaysayan, dahil nangangailangan ito ng pagkakabisado, pag-memorize ng mga dates, mga petsa, mga lugar, mga pangalan, at mga pangyayari nung mga sinaunang panahon. It is a low appreciation of the discipline. It may be rooted from the shallow understanding of history's relevance to their lives and to their respective context. Hindi na masyadong na-appreciate ang pag-aaral ng kasaysayan, lalo na sa panahon natin ngayon, kasi halimbawa ikaw ay isang nagtitinda ng fishball. Ang unang itatanong mo sa sarili mo, kung mag-aaral ako ng kasaysayan, nakakatulong ba sa akin ito para umangat ako sa buhay? Kaya hindi na masyadong na-appreciate ang discipline na ito, ang pag-aaral ng kasaysayan sa panahon natin. History was derived from the Greek word historia, which means knowledge acquired through inquiry or investigation. Okay, nakuha natin yung salitang kasaysayan sa salitang Griego na historia, na ang kahulugan ay kaalaman na nakuha sa pamagitan ng pag-alam o investigation. History as a discipline existed for around 2,400 years. So, mahigit 2,000 taon na ang nakakaraan since unang mag-aral ng